na. Sobrang law of attraction talaga ang ginawa ko. Inattract ko talaga mga Grab. Hindi lang siya basta meet and greet, kundi na-prank ko pa. Woo! So, what's up mga amaw? So, welcome back again. Today is a good day, no? Reaction video. Gagawa tayo ng reaction video doon sa prank ni Jawo Moto Vlogs ba yun? Kasi the best siya na naging successful yung prank niya kay Kong, no? Siya yung pinakaunang nag-prank kay Kong, no? The greatest prankster. So, patatagalin na. Umpisahan natin. 3, 2, 1. Let's go. Hindi na lang sir. Ito sir, 674 po. Sino ang order niyan kuya? Confirmed daw po itong Velasquez po. Tapos dito yung address. Dito daw address. Gugutom pa nga ako sir, kanina pa ako hindi ko. So, tapos na po. Kung gusto nyong mapanood yung full video, na po sa channel ni Jawo Motovlog, Jawo Motovlog, nandun po yung full video na ginawa niya, kung paano niya prinank si Kong TV, the great prankster. So, ang lakas ng loob niya, no? Ang lakas ng loob niya na bahala na si Batman. Bahala na si Batman kung magtatagumpay ba to or mag-failure. Wala na akong pake basta makita ko si Kong TV. Tama. Nananawagan rin ako sa mga tao na mahilig mang prank ng prank ng Grab driver. Tigilan nyo na kasi pera yan no? Pera yan na sarili niyang bursa. Kaya tigilan na natin, no? Good vibes lang. Salamat Kong TV, Idol, and Jawo Motovlogs. Please like and comment and subscribe to my YouTube channel kasi kawawa naman ako, boy. 58 subscriber lang ako. Ano lang, angat tayo ng konti sa tulong nyo. Pero kung hindi nyo ako tutulungan, okay lang naman. Please like and subscribe. Dito lang naman. Thank you.